Duga ko makawa. Ay, gamay. Ito ako yung kasakyan na. Gagay na ang buwang dako. Oh, Monggol. Ako na kita. Uloy, ulo. Ayaw na ko. Mga na nasugo nga panakop ay. Giatay ka ng naong. Mga na siya gasugo nga panakop. Kana siya eh. Kanang tawahan na. May utang ka bumuton ng tawahan na. Giatay. Bullshit ka na tawahan na. Bullshit ka na tawahan na.